Welcome to my channel My name is Eva Abiyog Guys, matagal na ako walang video <laughs> Busy busy ang buhay Pero ngayon nakagawa ulit ako Ito nga rin ang gagawin ko ulit Tapos Ngayong video kong ito is about ang aking vaccine COVID 19 vaccination So, I just got one today. Kaya, kagagaling ko lang dun sa clinic, dun sa University of Victoria, ginanap yung mass vaccination. Pero, ang mga priority kasing binavaksinan is yung mga healthcare worker. Ang mga nauna talaga is yung mga mga worker ng hospital. Of course yung mga doctors, mga healthcare professionals. Sila 'yung mga nauuna. Tapos next is yung mga facilities, mga nagtatrabaho sa mga facilities sa mga senior care, long-term care at saka mga independent living. Tapos kami na 'yung sumunod, healthcare worker pa rin pero nasa ano kami sa community living as community health worker or community support worker. Kaya meron kami. Tapos ngayon, kasabay na rin ngayon yung mga 90 years old and above. Or 80 years old, pataas ang edad. Kasi, yung, syempre, you know, yung, sila yung mga vulnerable person na mas madaling kapitan ng COVID. Pero, syempre, healthcare worker, then, kasi kami yung mga frontliners na nag-aasikaso sa mga you know, mga manangangailangan ng care. Kaya ngayon, ito yung first hour ko ngayon na nagkaroon ng vaccine. So, oobserbahan ko kung anong mangyayari. Kasi may mga side effects ng vaccine. Tid ko, nagkaroon din siya ng vaccine last Sunday. Sabi niya, after 5 hours, doon niya naramdaman yung side effects ng vaccine. Talagang namantal, namaga, tapos ang sakit daw. Tapos yung namamaga siya, tapos nagsiswelling. So, ang ginawa lang niya, naglagay lang siya ng cold compress para maibsan yung sakit. Pero pag hindi talaga kaya yung sakit, pwede kang uminom ng acetometophen or tylenol ang iindomen kaya ngayon ino-observe ko ngayon ng sarili ko kasi kanina after ng vaccine si so we need to wait for 15 minutes in the clinic or actually it's a gymnasium kasi para magkaroon ng space more room para sa mga na vaksinan at siyempre para sa mga tao para yung social distancing pa rin. Pero yung marami din yung nurses na nag na nag administer ng vaccine. Mga siguro na sa nang mga 20 deaths. So it's that it's like equivalent of 20. 20 to 30 nurses. Sila yung mga nag-administer ng ng vaccines ng shots. So, obserbahan ko ang sarili ko. Kasi ito yung first hour ko after my vaccination. Hello guys! Ngayon yung ano, after 8 hours of my vaccine, hindi ako nakapasok kagabi. May schedule ako kagabi ng overnight. Ngayon hindi ako nakapasok. Kasi ang sakit ng katawan ko. <laughs> ang bigat ng pakiramdam ko doon sa parte ng naturukan ng vaccine. Kaya hindi ako nakapasok kagabi. Kaya ngayon naman, masama pa rin yung pakiramdam ko. Yun yung epekto. Epekto ng vaccine. Kasi nga, sabi pag ano nga daw, yung mga epekto, yung mga side effects ng vaccine ay pwede kang mahilo, pwede kang magka lagnatin. Pwede kang ano, yung mga joint muscle, sore muscle, mga ganon. Ang epekto naman sa akin is yung masakit. Masakit yung mga muscles ko at saka ang bigat yung braso ko kasi dito sa braso ko, dito. Yung nilagyan ng doon tinurukan ng vaccine. Kaya ngayon, may pasok ako ulit sa trabaho. Pero short shift lang ako. four hours lang. Kaya, papasok na lang ako. dahan dahaning ko na lang <laughs> pagtatrabaho. <laughs> Kasi masakit pa yung braso ko. Oo. So, good luck na lang sa akin. Ngayon ulit. Kaya, yun guys. Yun yung epekto sa akin ng vaccine masakit yung muscles ko yung parang yung kasukasuan mo din masakit kasukasuan ko, wala Ayun, yun yung efekto sa akin pero at least, ito ay meron na akong one layer na panangga tapos syempre ipagpatuloy pa rin namin yung ano yung covid protocols uh, wearing mask, washing our hands saka yung uh, social distancing yan pa rin ang gamit na ang, ang pinakamabisang ano, panlaban sa so COVID. Kahit sabihin mo mayroon ka ng vaccine, pero ano ka pa rin, mag-ingat pa rin. Ganun pa rin ang gagawin yung mga safety protocols.